Rest days, holidays, and leave. Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. So, ready viewers, welcome back to my YouTube channel. This is PinayOFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. Don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. At kung bago sa channel na to, thanks for watching this video. So, without further ado, let's go and watch this video. Cyril Alden. So, shout out sa'yo. So, ngayon, sasagutin na natin sa video ito ang katanungan mo. Anyway, nasagot na din kita sa message. Pero gusto ko lang i-share to sa inyo din na nanonood ngayon, Jviewers. And sana makatulong ng malaki ito sa inyo. So, ngayon, hawak-hawak ko yung Labor Department na booklet. So, binibigay ito pagkadating mo sa airport. May inaabot sa inyo na envelope which is contained ng mga rules and regulation dito sa Hong Kong and together with your contract, kung ano nakasulat sa kontrata mo. So, hanggang ngayon, syempre, yung mga documents na alam kong importante, hindi ko po yun winawala sa akin. So, andito pa rin ngayon yan. So, more than 2 years na ito sa akin. So, di ba? Napakagaling kasi lahat siguro ng mga bagay na meron ako ngayon, may purpose yun kung bakit nandito pa rin. Which is, yun yung gagawin ko, i-share ko sa inyo kung ano nga ba ang laman nito. Meron tayong hanggang chapter 12. Pero ang pag-uusapan natin muna ngayon is yung chapter 4. So, ang content ng chapter 4 is rest days, holidays and leaves. So, yun yung related sa tanong ni Ma'am Cyril kung... So, dito po sa chapter 4, nakalagay ang rest days, holidays, and leave for both employer and helper. So, lahat na nakalagay dito is katulad ng kung anong meron ang employer, meron din yung helper dito. Okay? So, what kind of leave are foreign domestic helpers entitled to under Employment Ordinance? A. Under the Employment Ordinance, foreign domestic helpers are entitled the following leaves: rest days, statutory holidays, and paid annual leave. If both parties agrees to renew the contract, the helper shall, before the new contract commences, return to his or her place of origin at the expense of employer for a paid or unpaid vacation of not less than 7 days according to the standard employment contract. So, ang ibig niya lang pong sabihin dito, pag mag-renew ka daw ulit ng contract, so kailangan mong bumalik ulit sa Pilipinas. Okay? And, pag bumalik ka sa Pilipinas after 2 years, every year kasi merong annual leave na binibigay sa iyo na under of your contract na 7 days. Pero kung hindi ka naman umuwi sa isang taon ng 7 days na yon, so may another 7 days ka pag tinapos mo yung contract mo sa loob ng 2 taon. So, bali 14 days po lahat yun. So, pag hindi mo yun ginamit, automatic yun, babayaran niya ng employer. Pero, pag ginamit mo yun, syempre, wala yung bayad. Kasi leave mo yun eh. Yun. Pero, ang tanong naman ni Ma'am Cyril kung bayaran ba ng employer ang pamasahe mo pauwi ng Pilipinas at pabalik ng Hong Kong, syempre, paid po yun ni employer. Babayaran po yun ni employer. Matik po yun. Days naman kasi, ang ibig sabihin ng rest days yun, sa 7 days na, sa 1 week, di ba may 7 days tayo. So, dapat, kailangan, meron tayong 1 day rest day within that 7 days. So, basically po, depende sa employer kung kailan kanya bibigyan ng rest day. Kung anong araw. Kasi, depende yun sa trabaho nila. Pwede ka nilang bigyan ng Saturday off, Sunday off, or yung tinatawag namin na international dito. So, pag sinabi kasing international, guys, pwedeng Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. So, ano yan? Parang hindi magkaparehas. Kasi, depende nga sa trabaho ng employer mo. So, kayo ang bahalang mag-usap nun. And, nakalagay naman yun sa job order nyo kung anong araw ang day off nyo. So, i-check nyo doon. Pag statutory holidays naman,
ito yung mga holiday dito sa Hong Kong. Kung anong holiday dito sa Hong Kong, matik holiday din ng helper. Katulad ng Chinese New Year, may 4 days na Chinese New Year kasi naging 4 days yun kasi pag nagsakto ng Sunday, mag-a-add ulit ng another day. Kasi yung Sunday, rest day talaga namin yun. And kung nagkataon na rest day, Chinese New Year ang Sunday, so, kailangang mag-add ulit ng another 1 day. So, bali 4 na 4 days. Holiday. Yan. Okay. So, nakalagay dito kung yung mga statutory holidays. So, may nakalagay dito, the first day of January, Lunar New Year's Day. Second day of Lunar New Year's Day. The third day of Lunar New Year's Day. So, itong Lunar New Year's Day, ito po yung Chinese New Year. So, Qingming Festival. Labor Day, being the first day of May, so May to. So, Qingming Festival, Hong Kong Special Administration Region Establishment Day, being the day of July, the day of the following Chinese Mid-Autumn Festival, Chongyong Festival. National Day, being the first day of October. Chinese Winter Solstice Festival or Christmas Day at the optional employer. So, ito binibigay lang, depende sa employer kung ibibigay niya. If the helper has been employed continuously by the employer for not less than 3 months immediately preceding the statutory holiday, he or she is entitled to the holiday pay. Okay, so ito kasi, yung 3 months na to, ang sabi dito, bago po kayo bigyan ng statutory holidays, dapat naka 3 months na kayo sa employer nyo. So, kung hindi pa kayo naka 3 months at nagkataon na holiday dito, wala pa po kayong holiday nun. Depende na lang kung mabait ang employer nyo at bibigyan niya kayo ng holiday. Pero, dapat tapusin nyo muna yung 3 months nyo. Kuwari, dumating ka dito sa Hong Kong, count ka hanggang 3 months ka pa pwedeng bigyan ng statutory holidays. Okay? Yung sa annual leave naman tayo. So, yung annual leave kasi guys, every year, nagbibigay ng 7 days na annual leave. So, pag hindi mo yung nagamit, pwede kang bayaran ng employer mo. Okay? So, depende sa pag-uusapan nyo kung uuwi ka or babayaran ka niya. So, pag another 2 years na hindi mo ulit nagamit yung 7 days mo, so, bali may 14 days ka na, wala nang tanong-tanong, babayaran ka ng employer mo nun. At ang pag-uwi mo ng Pilipinas, bayad din yun ni employer. Kaso lang, in this case, dahil meron tayong COVID-2019 at may panibago na namang pandemic na nangyayari, so walang uwian. So, hindi ako nagka-uwi. So, yun lang ang malungkot kasi, di ba nga, hindi nga ako nakauwi and actually sabi ng employer ko, babayaran niya na yung 4 days holiday ko. Kaso lang, hindi niya pa nabibigay. Natapos na yung contract ko and nag-renew na rin ako ng contract. Pero, hindi niya pa rin nabibigay. So, siguro sa next sahod ko na lang niya yun ibibigay. So, yun. Yun yung mga holidays, rest days, statutory holidays, and annual leave na pwedeng magkaroon ka nun pag nagkalampas ka na ng 3 months sa statutory holidays. Pero yung rest days po, pag kahit 1 week na po kayo sa employer nyo, matik na po yun na magkakaroon kayo ng rest day, okay? Pero yung statutory holidays, tapusin nyo muna yung 3 months bago kayo nila bibigyan ng mga statutory holidays. So, kung katanungan na hindi nasagot ng video ito, for your more clarifications, suggestions, and some questions, huwag niyong kalimutang mag-comment sa baba. So, sana nakatulong ang video na to sa inyo. And if you do, don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. Once again, this is Jviewers here in Hongkong, your friendly Pinay. See you on my next video. Bye! Good night, guys. Thanks for watching. Magtapos ng video na to, gusto ko lang mag-shoutout kay Dahirin Yanong, Lisa Maglente, Kadama Ella, at sa kay Che Sooner. So, kung gusto nyo po mag-shoutout or magpa-shoutout ulit, isa lang po yung gusto kong hingin. Maglagay na lang kayo ng hashtag friendly Pinay pa shoutout. Hashtag friendly Pinay pa shoutout. Kung gusto nyo ma-shoutout sa susunod nating video. So, see you on my next video. Bye! Thanks for watching again. Thank you po.